Lambat na? Luat na? Luat na? Luat na? Ay! Ay, hindi na pala, hindi na. Oh, pare, nipanain mo. Ika pare, nung kabat? May mahid kong kuryente, pare. Nano? May mayad na kaping kuryente, ano pa man, may greeting? Bah, ka naman pare, balo mo naman, advance tayong mag-isip. Binayad ko na eh, batang ala kong ka-penalty. Ay baka pera mo na eh. Awa sakto, singilanda ka. Bah, pa muna. Wala na akong manutang kaya ka, pare. Ali pare, advance ko mo pare, banta po kami kautang kaya na nakasisingilan. Ay siya. Pa mo. Awan eh. Wala mo pin, mas tipid ya kanita. Pero ka pa muna. Balo ko may mahid na okay kaya eh. Ay, pare naman, halika po. Ali pare, advance ko mo yung sabihin ko kaya kapot ang may mahid na ako. O sige. Una, ano mamayad na ka? Ali pare, fully paid na ako kaya ko. Ulaan ko. Advance may ulit na eh. Loko ka talaga pare. Tikwame pare, so wala na akong utang kanyan eh. Kutsita na eh. Ali pare, may renew kayo eh. Ating bayad. Pa mo, may renew ko ba? Waba! Wala akong advance kang isip. Utakalingan mo na yata. Awa. Balo ko na, tatandaan ko na. May renew ko pin. Ayun yung bayad ko. Ayos. O sige, bukas magbalik ko na. Salamat. Wala nagala nga utaka na ako. Advance kong misip. Na ako man pulipid kita minuna akong utang kayo eh. Ha, new yata ini.